Linam mo nga sila, oh. Yee! Yeah. Malayo na tayo. Saan ka pupunta, Jira? Sa? Huli ng pating. Paghuli kami ng pating. Jira, saan ka pupunta? Ayun si Summer. Kukuha ng pagkain. Yan kasi wala tayong baon. Pagdating niya daw, may pagkain na siya. Ulo. Swimming ka, Summer? Yeah. Ay, anak